Minna-san, konnichiwa. Njunya lesson yung Okay, so pag-aral natin sa lesson 24 grammar is about kuremas. Okay, sa kuremas, ang ibig sabihin yan, give me. When somebody else gives something to the speaker or the speaker's family. Bibigyan ako or bibigyan yung aking family. Hindi bibigyan ko, hindi bibigyan niya. Kundi yung pagbigay is paloob ang pagbigay sa akin or sa aking family. Okay, itong mas sa na pag-aaral natin before, lesson 7 ng Minanin Hongo, when the speaker gives something to the listener, so ako yung magbibigay, so agimas yung gagamitin. Pero kung sa akin ibibigay, kuremas yung gagamitin or sa aking family. Okay, example, Marisa give a gift to her boyfriend. Siyempre, si Marisa ang magbibigay dito sa kanyang boyfriend. So, agemas yung gagamitin natin. Marisa sangwa, kung sino yung magbibigay, siya yung topic. Kare si ni, kung sino yung pagbibigyan, lalagyan siya ng particle ni. Then, presento agemas. Marisa sangwa, kare si ni, presento agemas. Then, sa kuremas naman, Marisa, give me a gift. Okay, dito sa sentence na to, sa akin ibibigay yung gift. So kapag sa akin ibibigay yung gift, minasang, hindi na siya agimas. Uh, mauuna pa rin si Marisa sang, dahil siya yung magbibigay. Then, watashi ni o kuremas. Okay, may parenthesis po siya kasi okay lang naman kahit wala po yung watashi ni. Kasi automatic, ako yung pagbibigyan niyan. Marisa sang wa, prosento o kuremas. Then, ako yung speaker. Isa pang example, Mr. Lim gave my son a chocolate. Siyempre, sabi rito, something to the speaker's family. So, family ko pa rin tong my son. Siya yung pagbibigyan ni Mr. Lim. So, mas pa rin yung gagamitin. Dahil family ko yung bibigyan. Mr. Lim gave my son a chocolate. Siyempre, kung sino ulit yung magbibigay, siya yung topic. Lim sangwa. Then, sino yung pagbibigyan? Ito, ilalagay mo na yung musko yung sun. Pag ni, pwede mong iumit pag sa akin ibibigay. Pero kung sa speaker's family minasang, wag mong iumit. Musko ni sukureto kuremashita. Dahil gave na siya. Verb te form agimas, expressing a sense of goodwill. Sa lesson 7 na agimas, same lang naman din dito sa lesson 24. Kaya nga lang sa lesson 24, dalawa na yung verb. Kaya siya verb te form agimas then very ano siya, specific. Yung verb gagawin nating te form bago ikakabit si agemas. Okay, I will sing to the audience. So dito, kapag kinantahan mo yung audience, automatic, binibigyan mo sila ng awit. So atashiwa, siwa ako yung giver, I, then choshu, choshu is the audience, then put particle ni. Then yung utaymas minasang magiging te form yon. Kasi nga ito, sinusunda natin yung pattern. So, yung te form ng utay mas is utate. Then, put agemas. Ayan. Dalawa na yung verb. Di tulad nung lesson 7, isa lang siya, no? At saka, hindi siya specific. Hindi siya pwedeng utasi wa. toshuni agimas. Hindi siya specific. Pero dito, sa 24, specific siya kung ano yung ibinibigay mo. Watashi wa choshu ni utatte agemasu. Yung binibigay mo is yung kanta. Next. Miss Riza made coffee for his grandfather. Siyempre, yung magbibigay si Riza. Ayan. Riza, sangwa, then yung makakatanggap si Sofu, Sofu yung grandfather, Riza, sangwa, Sofu ni, Puhi wo. Tsukute. Tsukurimas, ang te form Tsukute. Bago mo ilagay si Agemashita. Kasi tapos na. Made na kasi siya. Okay? So, yan po yung verb te form Agemas. Verb te form Moraimas. Okay, expressions conveys a sense of gratitude on the part of those who receive a favor. So by gratitude sa ngayon, no? Pagpapasalamat minsan yung nakaka-receive ng uh, favor. Okay. My friend taught me English. So dito specific din, may taught, no? May taught siya yung taught to teach from teach na uh, tinuruan. My friend taught me English. So kapag muray mas na po, balik tayo sa lesson 7, Kapag muray mas, ang topic natin, hindi yung taong nagbibigay. Ang topic natin ngayon, yung taong makareceive -re or makareceive. So, my friend taught me English, so ako yung makakareceive. -re Kaya, watasiwa yung una. Ayan, watasiwa. Then, kung sino yung magbibigay sa sa'yo, tumudat siput particle ni. Then, ego o siete. Okay, so, o siemas kasi, gagawin nating te form yun. Dahil group to si o o den Erase mas, then put te o siete. Then put dahil tot na siya. Okay, next. Yung tot pala rito, minasang ano, A. Okay, next natin. My friend lent Miss Maisa a money. So, pinahiram ng friend si Maisa ng money. Okay, so, syempre, si, Mar si Maisa yung nakatanggap ng pera, kaya siya yung magiging topic natin. Then kung sino yung nagpahiram, siya na, siya na yung put particle ni. May sasangwa watashi no tomodachi ni. Then pinahiram siya ng ano, money o kane o kashite. Kashimas, no? Nang galing siya kay kashimas, ang te form kashite. Then put moraimas. Okay, so next natin. Te form kuremas. Okay, yung kanina lang yung give me or give the speaker's family. Kanina lang to. dalawa ulit yung verb niya, no? Verb, te form, then put kuremas. Ganon din naman siya. May gratitude din naman to who received the favor. So, father bought me a new laptop. So, binilan ako ng father ko ng bagong laptop. So, dito naman sa Kuremas, ang mangyayari, yung topic natin, siya naman yung magbibigay or nagbigay. So, si Chichi kasi yung nagbigay, na bumili. So, Chichi wa, watashi ni tarashi pasokon o katte tulad ng sinabi ko kanina, na may parenthesis kasi pwede mo siyang iumit kasi ako naman yung pinagbigyan, me. Magiging, si mas magiging te form, kat te, then put kuremasta kasi pat, tapos na. My friend lent me my sa imani. money. So, kaninang example to, inulit lang natin. So, watashi no siwa? wa. Dahil yung friend ang nagpairam, so, siya yung mauuna sa sentence. Then, siya yung topic, put particle wa. Then, sino yung pinahiram? si Maisa. Maisa sang ni o kaste kuremashita. So ano pagkakaiba ng semurai mas at saka te kurimas? Parehas lang naman niya na sense of gratitude. Sing lang naman sila. So ang pagkakaiba niyan yung sentence pattern. Okay, the difference is sentence pattern. So father bought me a new laptop. So unahin natin si kuremashita. Ayan, kapag si kuremashita ang ginamit mo, ang mauuna sa topic ay yung taong nagbigay or bumili ito. Father bought me new laptops. Siyempre si Chichi yung mauna. Then put watashi ni atarashi pasoko no katek Then kapag kay Moraimas naman ang ginamit mo, ang mangyayari niyan, hindi na yung taong nagbigay ang topic. Ang tao namang magiging topic ngayon ay yung taong makare -receive or nakareceive. Ayan. So yan lang yung pagkakaiba nilang dalawa. Watashi wa Chichi ni atarashi pasoko no katek moraimashita. Okay, minasan, kono you de de o sama Arigato Thank you for watching. minasang. subscribe to my YouTube account J Mercado. Follow my page JNR online tutorial. Follow my FB account Junya Mercado. Dende sa TikTok, meron din J Mercado. Bye-bye po.